Guys, meron tayong pupuntahan. Pupunta tayo ngayon sa fish pond kasi pinapapunta rin ako ng tatay ko dun. Kuhain ko daw yung tilapia. Ngayon, pinapasakay niya rin sa akin yung kahoy. Dadalhin dun sa kubo niya. Sana medyo malalaki yung tilapia. Samahan niyo ako papuntang fish pond. Hey guys! Hi guys! Tapos kasi sinama po ako ni Papa na tignan daw po natin kung nandun kung mayroon pang tilapia. Hindi ko nga alam excited na ako maligo at daw malalim. Sige guys, patuloy na lang. Dito na tayo. Kuhain natin yung kahoy. Ito. Punta tayo dun sa kubo ng tatay ko para makuha na rin natin yung tilapia. Papakita ko sa inyo kung buhay pa yung tilapia. Ayan yung anak ko kasama. Hello guys! Sumama siya. Okay guys, doon na lang. Tayo guys sa kubo ng tatay ko. Wala siya ngayon dito eh. Malalim. Dalawa? Malalim mo ito. Kawawa.
Laki to guys. Lansa. Ngayon, wala naman yung tatay ko dito. Uwi na kami. Kaya lang yung kahoy. Babalik ulit dito. Go. Guys, uwi na tayo ngayon. Makikita nyo yung paglulutuin ko na siyang tilapia. Ha? Papa, mahalaga akong isa. Paano magluto ng tilapia ang ginataan? Papa, mahalaga akong Okay guys, pauwi na kami. Papa, masabi. Guys, ito yung paborito kong isawa. Ito pala yun. Paano patay na? Lulutuin natin tilapia, tas ginataan, tas bawang, sibuyas. Yan guys, bawang, sibuyas at luya. At gata, pangunang gata, at ito yung pangalwa. Pero baka konti lang yung magamit natin dito guys. Yan talong. Madali lang yan guys. Lutong bahay lang. Pero the best yan, ginataan. Ngayon, gagawin natin, magpainit tayo ng kawali. Papainitin. Gata. Ito muna ang pangalawa. Lalagay na nga natin guys ang unang gata muna. Kita video. Video natin na. Ay. Sibuyas, bawang, luya. Bakit hindi nagpapakita si Papa ng mukha? Yun nga guys, ilalagay na natin ang purong gata. Dalawa pa dito. Talong. Dalawa. Para mag-birthday na ako. Pati isa daw may Lagyan natin ang sili. Tapos paminta. Lalagyan natin siya guys ng pampalasa. Konting asin. Katapos yan guys. Okay na yan. Tapos na yan. Ganun nakagluto ng ginataang tilapia with talong.
Okay guys. Na nga guys, yung pinakahihintay nating ulam ay nandito na. Ayan guys. Luto na siya. So very easy. Makikita niyan guys yung pagkain namin yan. Guys. Guys, bago kami magsimula kumain, kami magdadasal. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gift. Teacher both to see bounty to praise our Lord. Amen. The Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Kain na guys. Kain na guys. Kain tayo guys. Ito na guys yung finished product natin na istang ginataan with talong. Siya yung hinuli natin kanina. Simpleng huli. Pero binigay sa akin ng tatay ko yan. Kinuha ko na lang doon kasi wala pa siya. Ito guys. Ito yung ginataang tilapia. Kain na guys. Masarap siya guys pag galing fish pan na parang native lang talaga siyang tilapia. Wala siyang binabaho, wala. Talagang native lang ito guys. Papa, hindi po ito binabahog. Yeah. Ito sili guys. Sili. Kaya niya po yan? I see you. See you on my next vlog guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye.